Kung wala pang command center, paano ito maikakalat na report na? So unfair naman, kakasuhan mo siya at magbabayad siya ng 50,000. So ang pakiusap natin, sabi namin sa LTO na hanggat hindi tapos yung command center, ano muna natin itong fines, implementation ng hefty fines, ipagpaliban muna natin kasi unfair, it will be unfair. Kailan po siya Reasonable, sir, na multa, magkano? Ay, syempre pag-aaralan din muna natin, i-consult din natin si rider. Kailan siya nakikitang may implement, sir? Right after magawa yung IRR? Or yung IRR, hopefully 90 90 days implementable na. So at least maganda, pre-IRR meeting ito para yung concern sa riders, narinig natin. So medyo naman. Postponement altogether ng batas, will you pag marami talagang butas, maraming mga problema, siguro yan ang pwede. Kung pwede ma-postpone para may ayos muna natin, no? Ako syempre sa rider, kahit paano yung sentiments ko towards the riders, no? Kaya kung pwede.